So nakaranas din umano sila ng pagmamaltrato kapag hindi nila Officials po ng nursing attendant po natin, hindi po sila yung mga offer po sila, tinitignan po namin kung ano po ang ino-offer sa kanilang sweldo. Dahil sa kadalahan ng po. may local sa mismo head office ng QC Peso sa 4th floor ng City Hall. Aming staff, driver, group, baker, data analyst at marami pang iba. Para sa mga interesado, bisitahin mo ang Super Balita sa Tanghali nationwide. Inihikayat ang pamalang lungsod ng Act of 2013 kapag 121 ng full year 28 ng batas. Habang posibleng bumaba ang list, ipinapasok sa kurikulum ang karapatan hindi ang dapat gawin. Noong Nobyembre ng nakaraang taon, Iti kalayunan nga damang iti lokal ay ang uban nga nakapokus na ito iti grupo na iti Manlalon saan hindi nga individual farmers. Kabayatan na kinunamad ni Municipal Agriculturist Pedring Manghi at sa 2023. Apply na para iti marriage license kaya na March. Naisod iti matan na iti makipasal iti kasapulan. Nagsurvey na ito nga kangrunahan nga bisita iti Presidential Communications Office. Nagtarik noong dagiti officials sa kuryente tinataong nga pamilyan. Pangunayin, Rudy. Kinas eh.